Annyeonghaseyo mga kanoo! For today's video, papakita ko sa inyo ang bagong rompiolas ng Sorsogon City. Okay? So, nung dumating kami dito, under construction pa lang to. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo ang better na looks ng rompiolas. So, ito, dati walang parking dito. Walang parking area. Ngayon, ayan, tingnan nyo. So, park muna kami. Hi, kaway-kaway. With our always supportive driver. So, ano kaya ang mga nandito sa Rompiolas? Tingnan natin, samahan nyo kaming explore ang Rompiolas City. Mga kasama ko ngayon, sila ulit. Hi! Mga siyo. Let's go! Simulan natin sa dagat dito. Tingnan nyo yung jellyfish. Yes, violet ang jellyfish dito. Hindi namin alam kung bakit. Siguro ang ganda nito kapag may ilaw. Ang ganda! So, sayang mahina ng camera natin. Violet po siya. Pero, pag tinignan mo sa malayo, itim. Parang laruan lang. Oo. Ang isa pa sa mga magandang puntahan dito sa Rompiolas or dinadayo ng mga bisita ay itong lighthouse. So, yun yung lighthouse. So, makikita nyo dito sa malayo. Ayun o. So, punta natin. Tingnan natin kung ano maganda sa lighthouse. Parang wala pang picture dito si Miss Heart. Mauunahan ko siya ngayon. So, nandito na tayo sa lighthouse. So, ba na tayo? Pataas dito. Yun dyan, ng lighthouse. Nandito na tayo sa lighthouse. Mamaya. Yes. Wow. Sige. Ikot lang. Diretso. Yes. Pagpapabay mo. Pag wala. Inat, ayan o. Explore natin ang Rompiolas. Yan, meron din palang no. Beauty and the bounty of Mindanao. Mindanao. Sorsogon pa lang naging Mindanao. Let's witness the beauty and bounty of Sorsogon. Wow, yan yung beach. The beauty and bounty of Sorsogon. This is the lighthouse. Wow. Yes. How amazing dear. Wow. So, akit tayo sa lighthouse. Ayan, yung pinaka baba ng lighthouse. Beauty and the bounty of Sorsogon. Dito na tayo sa lighthouse, dito sa Rompiolas. Tingnan nyo. Ayan o. Okay. So, pwede ba pumasok dyan? Tingnan natin. Siyempre, hindi pwede palang pumasok. So, hindi pwede pumasok. Kasi may malaking kandado. Yan po, dinadayo itong lighthouse para mag-picture sila. Mas maganda to sa gabi. Mas maganda dito sa gabi. Tingnan natin. Ikot. Ayan. Ayan yung pinto. Ang daming pandalsa. Bawal yan Ito nga palang view mula dito sa taas. Baba na tayo from lighthouse.
bagyo. Ang clouds. Okay, syempre, hindi kumpleto ang tour natin dito sa Rompiolas kung hindi tayo magpapapicture sa Giant Pili Nut, ang pinagmamalaking produkto ng Sorsogon. Ang Pili Nut. Bigyan pwede na. Yay! So dito sa Rompiolas, meron din dito mga maliliit na mga pwedeng kainan. Mga restaurants, mga resto bar and grill. Ayun o, yung mga resto. So pupunta natin ang pinagmamalaking bagong coastal road dito sa Sorsogon. So we are now entering the coastal road. Newly constructed coastal road. Bagong-bago. Dati wala to. Napakagandang project. Napakalain na magkakaroon ng ganito. Wow! Bakit hindi sila ron? Grabe sa pagka-construct ay niya. Ang ganda. Yup! Pinakamalaking SM sa buong Kabikulan. Ay. Ay. Una. Yung ano, under construction. So, ayan na po ang SM. Paano ito? Under construction pa lang. Balogo. Sa Luberton ta? Pero dahil mo nagtigil. Iyo. So, hindi natin alam kung kailan matatapos ang SM, pero napakagandang balita para sa mga Sorsoganons nito. Magkakaroon na pala dito ng SM. Ang laki na ng improvement ng Sorsogon City. Nakakatuwa. Okay, pauwi na po kami ngayon. Sana ay nakita nyo ng kung ano ang pagbabago sa Rompiolas. So, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.